Alis na nga, Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga, kayo po wari talaga magkaswelo nung baluta mo pong ating makanini pong Schools Division Office at intamo pong elementary school na talaga pong may pursigi. Bakanta po mas maging effective po yung learning da rin kaya katamo pong anak ng elementary school. Lakwas na po anyang pandemic at hanggang ngayon pa mo rin po pag sumikapan da nung nanuman po itang making gap during the pandemic itang blended learning tamo pag sumikapan da po na makabawi tamo inya naman po pasibayo de pong bibigay kaya katamo ning special TV na po ning San Fernando Elementary School syempre po kayong pamani muna namo ning Schools Division Office ning San Fernando at this point kaya beta naman po imisining megpaalam po kaya katamo na din Miss Pe naman po yapin po i-teacher Ara Del Coro na ng San Fernando Elementary School. Miss Pe, saan ako po Miss Pe, pwede po ating kayo pong buling i-shout out ang po pong i-greet. Binabati ko po yung mga mag-aaral ng San Fernando Elementary School, lalong-lalo na yung mga masisipag na mga teachers and ang aming punong guro na siya pong pinaka-utak nitong special TV. Opo. Miss Pe, dati na kayo pong kayabe kay ni mong special TV o this year kayo pa? This year po ma'am, sa MAPE po. Yes. Baka nano kayo pong may pili na to be one of the kahit tamo po teachers kahit ang MAPE TV tamo po? Yun po dahil nga po napagdesisyonan na dahil sa ganda ng epekto po sa pag-aaral ng mga learners natin tong ginawang inobasyon ng San Fernando Elementary School na educational TV program, napagdesisyonan na ipagpatuloy yung pagpapalabas ng mga educational TV program po. So, dahil napalabas na ibang mga asignatura, yung MAPE po na naiwan, tinignan po nila kung sino-sino po yung mga teachers na pwedeng maging representative. And since MAPE teacher po ako, ayun, so pinatawag po ako ni Ma'am Lorna, sinabi yung mga plano na gagawin para dito sa palabas na to. And with wholeheartedly po, tinanggap ko naman po dahil gusto kong maibahagi sa ating mga mag-aaral yung aking kakayahan sa asignaturang MAPE. Miss Pe, kanina, banggit ng Ma'am Cherise, sining na retang kaya artworks la. Kayo po bilang Miss Pe, nanunaman po retang maging activities or nanula po retang learnings sinyo tamo po? Yun po, dahil nga po ako po si Ate Pe, yung P po stands for PE, Physical Education, and then yung H po is health naman po. So, dito po nagpapalabas po kami ng mga different physical fitness activity po para sa mga bata. Nang sa ganun, kasi itong pandemic, masyadong nagkaroon tayo ng nasa bahay lang sila, di ba? Para mas maging interactive po sila, kahit kasi nagkaroon tayo ng mga modular learning setup po, di ba? Para hindi po sila magkaroon ng kaisipan na ay pag-aaral ngayong pandemic nakaka-boring kasi nagbabasa lang ako, ganyan. Unlike kapag nanonood sila, parang yung connection nga po, na ibibigay namin yung connection sa mga bata na parang nasa classroom pa din kami, nakikita nila kami, gumagalaw kami. At the same time, sa bahay nila, pwede silang sumabay at gumalaw. Yan, ita po very well explain niya talaga, balo na talaturula po rin kaya katamong bisita. Ma'am, si ma'am po mag-decide kayo na mag-face-to-face na, bakit mag-decide kayo na ibalik la kay TV? Pawel, betala pong pasibay kayong TV din nga gawa tamo. Siyempre po, para po balo dala deng anak, then different competencies na pwede na pong i-achieve by just watching, kahit nasaan sila, pwede po nilang balik-balikan yung mga episodes namin. So, yun po.
Wapin ma'am, at ngayon ipinating bayo tamong subject, itang Opo. mape. Ma'am, ini pong kakatamong special TV ngayon ini. Balo ko dakaltana rin episodes agawa. Deningan po, ulitan langan po dene. Opo. Ulitan tala po, from Monday, yung anong ipapalabas natin, nandyan ba sa cellphone mo? Opo, siguro po later Wait po. lang. Sige sasabihin po, namin mamaya, andyan Opo, ba? abang Sige. na po nga Miss Peret ang schedule, bakanta balo dala po rin kaya Opo. katamo anak So, banta. antabayan. Ma'am, na ano na po nga sabi tamong, aside kita nga sinabi na din Miss Cherise na talagang maging effective ya based kay assessment tamo. Na ano nga sabi tamo metong kaya be po kareng achievements na ning special TV. Kaya be po kayong achievements ng Special TV, itapong may nyambut kaming rank 1, kayong regional innovative conference. So 2 times po na nag-first place yung Special TV. No? So malaking tulong po ito, no, sa mga bata. Siyempre proud din po kami, lalo na yung mga teachers ng San Fernando Elementary School dahil nakamit po namin ang malaking karangalan na ito. Yun po. ma'am. Wapin ma'am, syempre naman, akit mo naman pong akit itang effort. Mo po kabud kayo may comply na Opo. magka TV program, na educational TV program. Doon talagang kinaya, gewa itang you made the best out of Opo. it talaga. Kaya po I appreciate them mo rin. At saka worth naman talaga na payalbet. Dakal na abal. Orang schedule ma'am, ini para po. albet na mo. Opo. Every Monday po, yung sining Miss Ika at si Pe at mga kwento ni Lola SP. Sa Tuesday, ang paglalakbay ni Kuya AP. Sa Wednesday naman, Filipinoy at Mathalino. Thursday, Exploring English with Elise. At Friday naman po, The Adventures of Shen and Sha. So everyday po yon, every 2 p.m., 2 o'clock in the afternoon. Ayun po. Yan po, ne. Dimdami. Kareng siguro, kareng mamis, ne. Ane mo naman pong ka-ideal ng Ayal Bending Special TV. Kasi ila mismo agay dala naman Opo. detang karer. Kasi bala mo po kayo ni tuturuanan niyo, aliwa mo po retang anak. Tuturuanan niyo lamo naman rin parents. Kasi rin parents, eda na kuman po akakit tuturo yan. Wapin. Eda balo, pero through Special TV, akakit na kayo, makanano kayo makapanuro. Bala mo, makapag-adapt lamo naman retang Opo. parents. Pata kayo, ikit may Lola SP, sabi na, makanyan. Sinabi ng Miss Pe, makanyan. Kasi ako, for example, ako naman po baling sabihan ng teacher ng anak ko. Wapin. Pero nung IEL benda kayo, pwede kong ulitan. Sabi ng makanyan. Diba? Wapin, Aliway pa wapin. mo rin kasi itang babanggitan. Pitang ayu ulit me. At saka itang character, di ba? Itang character. Babanggit na yung pasibayo kay anak marirekolya po. Opo. Ma'am, ikayo po kay nga production team na po ni nga Special TV ne. Balo ko naman, marakal kayo po pigdalanan kay balang episode na papalwal tamo. Nanula po rin, kumbaga, ninula po rin target tamong audience talaga, kareng anak na akwa tamo. Atin po ba talaga, syempre, nanula po nga grade level Opo. talaga. So yung competencies po, suited po talaga siya sa grade 3. No? Pero pwede rin naman pong manood din grade 4, 5, and 6. Yon, sa lahat ng mga elementary schools dito sa Central Luzon, pwede kayong manood, di ba? Yan po, ne. Bala mo po itang gewayo, alya mo po, mo po pakinabangan din nga Opo. kay nga San Fernando. Actually, gana-gana po nga Ayan Opo. Bende, kay nga CLTV, kay nga Opo. katamong Facebook page. Opo. Hanggang The whole ngayon. country pwedeng manood kasi based sila sa MELCS. So kahit anong lugar pa yan, pwede silang manood. Buri kay nga kutangan ni Miss Pe. Miss Pe, anya pong ikayo niyang gagawan niya po ini nga kaya nga ni Special TV, your part, ne? Uling bayo kayo kayong group, na po kalupad datang Lola Opo. SP, ne? Baluda na yun, may kapila na lang pong episodes. Kayo po kayo naraw. Makanano kayo po, Meg. Kinabahan, hindi po kayo kinabahan. Actually po ma'am, kinakabahan po kasi ibang setup eh. Kumbaga nasanay ka sa 4 na sulok ng classroom, kaharap mo yung mga bata. But then, na-realize ko na kailangan gawin ko yung best ko kasi isa itong kumbaga proactive approach na ginagawa ng San Fernando Elementary School para ma-sustain yung learning losses para sa mga bata. So kung hindi ko tatanggapin tong offer na to para sa mga bata, para ano pa na naging teacher ka, 'di ba? Parang hindi ka lang dapat sa loob ng classroom, dapat yung maging
influence mo sa kanila, hindi lang sa San Fernando Elementary School kasi napakalaki ng magiging audience mo dito across the province of Pampanga. Gaya nga ng sabi ni Ma'am, pwede pa sa buong bansa kasi nga pwede siyang ma-download sa YouTube po. Ayan. Ma'am, ini nga kakit The Adventures of Shen and Sha. Teacher la po ratang adwang Shen and Sha or students? Kaya ba yan pa po, Ay, o yan ta po Shen. Okay. Opo. Kung baga rin po nga kakita mo nga rin nga tsukay nga letrato na mga, kaila po talaga rin. Teacher la po. Teachers. Opo. Okay. So, kasanting na po, ne, bala mo manaliwa kayo character, ali kayo mo po bilang educator, ketang special TV tam, embody po pala rin. Opo, yung character, di ba? Mag-act kayo, ne, tuturo kayo at the Opo. same time. Opo, kasanting na po. Pero ikaaliwa mo po, ikayong lulwalken. Pati po rin aliwang teachers, di ba? Bala mo ikit ka din ni Mama Ruby. Opo, ay di ba? kilala yan po yung Ma'am Ruby. Opo. Kaya Nakal pa na po natin, waliwang teacher presenters. Opo. Didinan nyo po talaga nga. Kumbaga, ikayo po retang characters Opo, ka rin. opo. Pero retang aliwa nga teacher tamo po atin lanang po Atin nga po. opportunity talaga na mayalbe mo naman ka rin. Ma'am, ganing kaya kataan po nga special TV ne. At lalo na lang pong subjects kanyan din nga, alata mo po nga talagang Deng ala po mother tongue at saka po itang EPP. Okay. So, reta na mo po Reta na mo halos po. cover. Kumpleto minopo. Malapit ng makumpleto. Wapin po itang mother Opo. tang medyo, although pagkalungkutan tamo po Wapin po. medyo ating pa po nga pisabihan ka rin nga siguro, tayo pa aga gawa Opo. itang production ka rin siguro, itang EPP, we are looking forward Opo, po siguro po. na datanging time na makapag-produce na. Kasi aliwa na kanita, unlike po kanita, no ma'am, make time kayo dahil pandemic, modular. Opo. Medyo ating yang, mas ating kayong time kung parang ngayon nga Opo, face to face na. Kanya po, we're very thankful na itang ating tamo pong mape, singit de. Para mo, Wapin. singit nyo yun, ma'am, Yes po, ma'am. during the vacation, kanyang bakasyon nyo po, singit ita. During vacant time po namin, nagkakaroon po kami ng, para hindi po ma-interrupt yung presence namin sa loob ng classroom. So, talaga nag invest kami ng time, the whole team po, para po talaga sa mga bata, makapag-produce ng quality na TV program po para sa kanila. Opo, balo yun po, kabalan na kanang Fernandino at karing hanggang Manalbek ang special TV, ano po. Nung naramdaman niyo po kadagol na po sakripisyo din kaya katamo pong mestra ne. Ita pong kasanayan dang methods of teaching ne. Linawot kayo po ka rin. Megin lang pong artista, megin lang host ne. Itang time da ne. Itang time da po kay nga pamanuro talagang in-stretch de bakanta. Makagawala pong makanining production ita po nga siguro peka pwede mi pong asaw siguro ring pengari ang poreng estudyante itang albayan dala manalbe kayo po. Bakang tarugo pumasayang itang effort da po rin kaya katamong talatro kasi gawa dala po rin naman para magmalago kayo kay TV wapin. naman. Para kaya kayo po. Para sa bata, para sa bayan. Oo, yan. Diba? Makanyan la po rin kaya katamong talatro niya po ako na ako pong katas alawe kareng Thank you po. pa yung teachers ne po at sana po rin hanggang pengari. Makanyan mo naman po yung appreciation tamo ka rin teachers tam. Hanggang po medyo may papakaba tamo kwento na ma'am. Kalupa na po ning keng classroom atin tampong time limit. Opo. Karang balang subject kaga tuturo tam. Ma'am po ta po bisa kayo pong manawagan or ating kayo pong announcement kareng bayo tampong mayan. Opo. So, thank you very much for watching. So, ulitan ko po, invite po namin kayo na manalbe kayo po, Special TV every Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, every 2 p.m. So, 2 o'clock in the afternoon, every day po yun. No? So, sana po abangan ninyo yung different episodes namin. Ma'am Ara. Opo, sige Ma'am Ara, po ating kayo po nga buring lakwa na mensahe Okay. ang kareng parents mo rin and students. Ayun po, sa mga magulang, mag-aaral, kung gusto nyo ng panibagong ang mas enjoyable and interactive learning, panoodin nyo po ito at abangan dahil para sa inyo to, hindi naman po para sa amin na mga teachers lang, para sa inyong edukasyon kasi alam natin na nagkaroon kayo ng evolving process po during pandemic. So ngayon na nasa face-to-face na tayo, mapapakinabangan pa rin natin yung mga matututunan ninyo dito. Opo, Siyempre, dahil Special TV, we care, we share, we learn. O, diba? Baka
Daghang pong salamat, Okay po. Ma'am Sara and Ma'am Opo. Ara. O yan, Okay. ako po may kamali. Thank you so much Opo, po. thank you very much dedikasyon po. kayong obra para kay Salamat ikabyasa da po rin anak tamo at karing gana-gana pong teachers. Dakal-dakal pong salamat kaya kayo kareng pamanuruyo po kareng anak mi at antimurin po kayong oras adadake yu ba. Balo mi po dakal kayo po sakripisyo kayong obra ngayon at we are very very grateful po. Thank you very much po. Ayan po na. Kayo pa magbalik tamo po, magkanta tamo at syempre po na gambulan tayo ing amanong siswan. Inya po ako mama ko magbalik ya po ing nanong pata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyang kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Magbalik ya po ing nanong pata. Tatsyuta na po kayong tauling dakay na ning kaya katamo nga programa. Makatulala po rin kaya katamo meging bisita niya naman medyo may libang ko po talaga ako realize na oras na balo ko po kabalen. Paninayan yun kaya katamo nga kasebyan, kaya katamong aman for today. Inya naman, ini na po. Idakay mineke kayo. Yung kaya katamong pong amano, ing matudtud na mamangka, no balong pamalita, retang labasa ng sapa. O yan po, kaya katamong pong, nano pong panintindira, rin kaya katamong kabalen, king amano ngayon. Baliw po, ano pong karakala kasebyan din kaya katamong pipunpunan, din mga tuwang kapampangan na hanggang ngayon po daramdaman tala pa. Minsan miyaliwa po yung interpretasyon tamo at saka uli pong lalabasing panahon, manaliwataan po pa interpretation. Nung ako po, kayo kabalan, makanitayin kaya kayong interpretasyon. Ako po kasi madalas po na daramdaman kaya amano ngayon, kaya nga right, bundok na nga right, kaya menibat ko po kasi kaya nga right. Bahalo kayo po ang sabihan dere nga, apo tamo karetang taong bali po itang dakala pegdalanan, pero edo po balong pangwento, retang taong sinaw po karela. Kasi posibleng magtututuran la o talagang metodtud la. Inya po tapong karas na kitang destinasyon da, balada po ilamo pong dili. Ilamo pong dili meg sakripisyo, ilamo nga diling ginusal. Bakan ta po itang parasan da keng bie, I achieve de po ne. Etam po realize, o etam mo buri nga pabalo na atin mo naman po, etala po kakalingwan. Retang tao nga linabas keng biye tamo ne po. Retang tao meging parti na ning bawat journey tamo po keng biye. Then tao po nga rin, ila pong may akasawap kaya katamo. Ila po nga meging dalan kung nano taman po ngayon. At ila pong contribution. Ketang meging para san whether we are successful or not. Deta pong tao nga reta, atin la pong meging ambag kaya katamo. Inya po sana, etamo po matudtud, etamo magtudturan. Ganakan tala po, retang lebasan tamo, retang taong meging parti na po, ning kaya katamo. Ane po? Ayan po, lagana show po nga ang tabayanan, nagkakatampong kasebyan. At saka mag-comment kayo po ng ating kayong buring i-share karetang kasebyan tamo po. Tayo kayo po, ating kayong aliwang interpretasyon or po naman po, ating kayo pong buring i-share na experience nung nukarin ating kayong kilalang taong mamangka na matudtud inyanyang retang sapa ng lebasan nano po atatandaan. Kaya pami katago na ini, reta naman pumbisang magkantang kapampangan, makaramdam kantang kapampangan, o ini na po, magkanta tayo. Sabayan tayo po, yung kanta kayo. Atin ko pong piglolawan, tubuya pa bandang paglalabuan, nung sabihan ke po kayapan, mga pamlalakong damdam pilming eyo ko panwalan, ingarong ng mis ng tilos, ang tinewaring tugatog bundok, manawalang mis sa likot, itong polong babindikot, karlangan mamanambok. Oyaning kanakong alwang
bait neng makanian, intagle ng forma, mitmuya king kayapan, malyari meng payalbe, neng pesta king karnabal. Ingasbuk ng mis ng lapad, ang tiniwaring dayat ang malat, manawalang sungap-sungap. Itong kural at damulag, karinlangan mamaglabak, ding susunang as ng puklo. Asap lemo king babo ng pago, may ngari apong bupalo. Katasan may ganingay do, painting long neck king akwa mo. O yaning kanako, alwang klaseng paglolwang, yung kayang itsura, may bait neng makanian, yung tagle ng forma, mitmuya king kayapan, malyari meng payalbe, neng pesta king karnabal. At nung takla ni Monsano, itang piglolwan ko pong dalaga, akakit ming bundok layo. Sukaran mo hindi nat na, matas pa pong metong tagpa, nung sakali miminiman. Itang alwa kong klaseng piglolwan, ing pale mong makatanam. Agyang apulong lubluban, agyo na nga paranuman. O yanin ka na ako, aluwang klaseng paglolwan, ing kayang itsura, may bait neng makanian, yung tagle ng forma, mitmuya king kayapan, malyari meng payalbe, neng pesta king karnabal. Balugbog ng ngas ng dagul, tiyantinong makaladlad payong, agyang at yuta king bacolor. Damdaman na kang bubulong, yang at suya mandaluyong, itang buwak ng ngas ng kaba. Isalbag may gagayak neng bagya, anyaring sese ng kuto. Mga ragul at mataba, kasindagul ng pabaguha. O yanin ka na ako, aluwang klaseng pagluluwang, king kayang itsura, may bait neng makanian, king tagle ng forma, mitmuya king kayapan, palyari meng payalbe, neng pesta kabalansyan. Yes! Ay na mga luwag klaseng piglolwa. O yan po, may kaswelo kayo kabalen, Bong Manalo, ne po, balo ko, kilala yan mo naman kasi metong yan mo naman po ka rin talaga nga, pakikiramdaman tamo, reng mga walakwas ne po, neng abak ne, Bong Manalo, yan, Totoy Bato, reng kaya katamong po nga Pusoy Dos, reng kaya katamong po nga Tongits Duo, ne, paborito daw po reng kaya katamong apo rin, ne, pakikiramdaman neng abak, kasi po makakaswelo, kaya lakamanong si Swan, makakatulalag po mismo reng kanta, at syempre po ne, balo tamong kaya katamong kakilala tala, kabalentala, ring magkanta. Dakal pong salamat, tatambong Manalo, king taglus mong pamagkanta king amanong si Suan. King pami katago na ini, no? Dagdagan na tano man po. Ring amanong kaya kayong gamitan, king Aldodo. Sabi ko pin ngayon paruminggo ngayon ni, ring kaya katamo pong amano, tungkol na po ka rin kule. Naano kaya in kapampangan ka rin kule, agagamitan tamo, ituro tala po ka rin. Kaya katamong estudyante. Kaya katamo pong amano for today. Ayan, bulango, o minsan po bulangaw, ngara po ne. Reddish, nga na, Rudy, ayan. Kakitiya po yung kulay ngayon. Apin po, atang kita nga dereng anak tam. Alita mo po sabihan na kulay yung maluto, kulay yung red, ne? Sabihan tayo po, bulango o bulanga. Nung may karagdagya po kayong amanong yung yan, yun po kakalingwan. Gamitan tani po ne, mga pampangan tamo po kabalen. O yan po ne, milabas ne. Igmeto nga oras, pamitalamitam tamo. Sana po dakal kayo balo at abayan nyo kang pamurin bukas naman po, isundo tayo kaya katamong kwentuang kapampangan. Ako po, kaya kayong atsing malago dyan, alumbang parungaw, ating pusong makabalen. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga.
Miss ng Consuelo King Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit. Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni Pampanga, Pampanga, Pampanga. At ng kanyaman kay Pampanga.